3:00 na. Oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Merendal na po, merendal na, merendal, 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 merendal. We are down, we're crazy fools every day at school. Teachers here, teachers there, books and books, they're everywhere. Come on, boys, we need to dance. We have got a good chance. Lay your problems on the floor, clap your hands and sing once more. Everybody, let's go to the game. We can dance there, dance and eat an ice cream. Everybody, dancing all along. Try to do it, sing a happy song. Music dancing in the night, we can get so high for no reason, no, don't stop. Now's the time, take it to the top. It's a sweet, a happy song. Sing all night long. Lay your problems on the floor, clap your hands and sing once more. Everybody, let's go to the game. We can dance there, dance and eat an ice cream. Everybody, dancing all along. Try to do it, sing a happy song. Maray na hapon po sa Indoga Boss. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Natagari may itom ang kulor kang kwanta. Gari may kulang Gari may itom kuya nimi. Kasapon pag gari may itom ang gari kulang ako sa karaygo sa. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Maray na hapon Pilipinas, mga Bicolano sa man na partikan mundo. Damerian, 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 damerian. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Para po sa may mga birthday ngunyan, mag-text po sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Para po sa tuyang mga birthday celebrants ngunyan, pwede po ka muna magpaabot po ng birthday greetings in the morning. Dili po mga tugang sa Satuya tabi na programa yan. So mga travelers natin tabi dyan ha. Kasubago, halik kami duman sa Charmela Printing Press. Uy, maray na hapon ha. Dakulong pa lang kitang mga parantabay dyan sa Charmela Printing Press. Sa mga trabahante naman ko yan, Nimi. Ha? Sa mga trabahante naman sa Charmela Printing Press. Dakulong pa lang kitang mga parantabay duman. Salamatong tabi sa indong padagos na pagdangog. Ha? Digdi mga tugang sa Tuya tabi na programa. Kay Busing Manny Pineda. Yan, ha? Tama, ay, mali yata. Ako man. Gari sala ngayon ang fight mo. Gari nga ba ko man nga gari nga sala ang fight mo no ya. Alat pala. Tamaon ta na apelyido ni Bossing Manny. Tama may si Bossing Manny Abiera. Yan ha. Bossing Manny Abiera tabi sa technical department ka partner ko si Kuya Nems Flora. Sa IT mga tugang si Bising Busy kami ngunyan. Bising po si si Jerome Martinez. Sa mga dapat na giribohon, ganyan tabing hapon. Didi po mga tugang sa Satuya na programa. Sa mga travelers natin, ingat-ingat po, mga ingat-ingat po, mga ingat-ingat tayo, ha. Ingat-ingat mga kababayan sa bilog na pagari mga probinsya Kanalbay. Ang Satuyang tataramon ngunyan, ang Satuya tabing tataramon ngunyan na hapon, tabi. Ang Satuyang word for the day natin ngunyan pong hapon, ang tataramon tatabi ang guguring. Talaga ha? Ang guguring. Ha?
Gari ka ngaya ang guguring. Oh, nagmaray-maray baga kuya ni sa balan siya, sa balan. Nagmaray-maray, garo nagmaray-maray kini ta. Gari ka ngaya ang guguring. Anong sabiyon ka na ang guguring? Anang guguring databi sa garong green and golden beetles. Yan, ha? Na usually, yaon po mga tugang sa gold coins, as in iba pa, mga tugang na gamit smaller than once they call laniban. Lalong nalibong ako lugaring kaya. Garuday ko garing kaya explikan ini lugoon, ha? Garuday ko garing kaya explikan ini, ha? Na ano yan lugod tabi ini na sa tuya na ano ini an sa tuya tabi na ang guguring lugod na word. Basta kadagong na siguro nindo ang gari ka nga ang guguring. Gari ka ngayon oy ang guguring. Yan, ha. Gari ka ngayon oy ang guguring. Yan, ha. Basta yun o daya tabi. Sabi di sa English, some green and golden beetles which they usually put in the golden coins. Gold in the gold chains, ha. Pigubog takda tabi sa gold chains and in other things per gala smaller than the ones they call laniban. Lalo nang dahil ko nasabutan ng laniban. Aling mo na nga, nagpaparo istorya ka nga dyan. Dahil mo pala niya basta, aram na siguro nindo yan, ade. Pero aram na nindo yan, ade na mga, ayun na. Kumusta lamang po sa tuya nga po. Mga may birthday tabi, mag-text sa 0928-777-5548 0966-203-0034, ha? Tabi, mga tugang sa uso aki ko nagpapasundo pangyayari. Nagpapasundo so sa kuyang aki alas 5. Grabe ang mga requirement ko yan eh. Dracula una. Narin na makaaragom. Narin na so mga aki ko piparagom ko na. Narin na makaaragom. Pag uminagom ngayon mabasol katay kang paraling. Ade, kita ba iling mga the irony of married man and woman. Lingon nindo primero kamong duwa, di ba? Magkamong duwa. Nagkaygo kamong aki na mga 3, 4, 5, maugma kamo sa harong. Habang naghahaloy, saro-saro yan nawawara na aki ta sa satuyang harong, di ba? Saro-saro na nawawara, tani ba? Nag-aagom. Pag guminagom yan, mahanap mga tugang kistaran. Pag yan uministar sa kunsain, wara ka na. Hanggang sa maabot ang punto, nakamuna sa nang duwa giraray, mabalik ka mo mga tugang nakamuna sa nang duwa. Di ba? Kaya minabot sa punto ko yan minan mga Dracula o na harong nin mga tao, nagiging sayang man sa nata. Di naman kinamuya mag-star ng mga aki. So mga aki, sain ma-restar, di ba? Sain ma-restaran mga aki, kaya dapat mga tugang sa tuya tabi na ilingon dapo na sa tuya na analisaron ang sitwasyon ko. Kay punta doon na magpaharong kita kidarakula o na harong. O katamtaman sa natabi na harong na kita dapat mga tugang ang pwedeng maka-star, di ba? Kita dapat ang pwedeng maka-star mga tugang sa nana. Ngaya, pag nagdarakulan mga aki, wala na, kamo na sa nang duwa, gurango na kamong duwa. Oh. Marilaman kung gurangon ka, wala ba dyan kuya ni, minainot ang saro. Oh. Sulo ka sarong, so mga aki mo, huto sa kunsain-sain. Anong resulta? Pipabarakal ang mga properties. Di ba? Oh. Kaya, ang guguring da mga tugang, garo singit ang itsura. Talaga? Sir, totoo kaya na ang iba nagtitinda sa puro market, bako man Tagalegaspi, how true? Ay, iyan ang data maaraman. Good PM, migo, wala patabi, sulod na, ay, migaw, pasinsa na ta, sulod na 100 pesos palan, napasala, napasala, migo, sundalagan kang 100, baysa na migo tatawad, pag-abot ni Sharata, istoryan ko siya kung paano mga tugang ang kuan ang mga dapat nagibuhon. I mean kung paano ako makalod giraray ta. Di kami ni siya nagkasinabutan ka sa bago gimaray. Mga tugang ta ano yan na tayaon kami na busy kami ngunyang gabos di po sa DCGB. All right now. Dito tabi kita sa mga samno sa pagkabuhay nin tawo. Ano nga ni iso sa kuyang gigibuhon ngunya na samno.
Ang satuyang mga samno, madali lang. Garo kaya wala kaman kisamno ngo niyan. Garing nga wala kaman nga kisamno ngo niya na hapon. Aha. Garing nga wala kaman kisamno, madali lang hata, lagaw na ta. Simbagong ko ini na. Okay na po. Receive na. Payment. Ayun. Yes, sir. Okay. Okay. Sige, di. Arog pa lang kanan mga dapat nagibuhon. mga kapingki. Ano mga pag-irestoryahan tangon yan? Ikaw ba ngayon nag-programa na tangit haputon mo kami? Natangit ha. Kami ngayon paghaputon mo na ikaw ngayon nagprograma. Di ba halak nga dyan? Garong nga day ka bang kipreparasyon ko niya na hapon tabi. Oh, now. Nalat ko na. Ay na nga isa sa kuyang Samuel day ko lugod na ko. Ito. Check. Ito, dago ganin doon ha. Mga tugang, check on your wife, not just her attitude. Ang satuya da mga tugang na pag-aagumon, ang satuya da tabi na girlfriend o boyfriend. I-check mo da baka lang siya, bilang siya yan. Kundi, ilingon mo man da tabi mga tugang, ano galit niya, yan ang nalilingawan ta paminsan ko yan sa totoo lang, may mga magayunon kitang mga ugaring ko lang experience sa girlfriend na. May mga magayunon kabaga mamidbidan ng mga babae na garo, pwede pag-agumon, salbatan ang ugali. Next, kamo nag-aantabay, pwede ka mo mag-share kan experience nindo. Kumusta po ang sendong mga syuta kan mga pon? Ano ang nakakapagayon sa relasyon din mag-agom? Ang nakakapagayon sa relasyon kan mag-agom Kuya Nemi, bako lang iyan na ngaya. Bako lang iyan tabi Kuya Nems na ngaya. Ngaya, nagkakaminuutan ka mo. Kundi, kaipuhan ang ugali ni Nagom. So boyfriend mo, ilingan ako na ugali ka iyan ta. Bata baga minaluwas mga tugang ang tunay na ugali, mga tugang pagkasal na. Pero mailing mo man talaga ang the best na ugali din babae o lalaki, mga tugang pagkamunang duwa. Pero once na siya permi mo ka eriba, di ba? Once nang girl mga tugang uboy permi mong ka eriba, you will discover a lot about his attitude. Hello? Ito mga samno sa pagkabuha. Hello? Hello, Good afternoon po. this is GB. Yes, this is GB po ini. Oh, Oo. Oh. ano si... Tapos, di ba? Di ba? Ilingon man ugali. Pag nganing pag naago mo na daa, di ka na mga tugang magpapara po problema ta. Aram mo kung how do you discover his or her attitude? Constant company Kuya Nems. Pirmi ka mong duwa mag-ibahan. Pirmi ka mong duwa, dapat mga tugang nag-ibahan kung ka mong duwa magsyuta o kung plano mo siyang pag-agumon. Bata bag ang pinakamapagalo ng sa relasyon, yan sa sarahutan kang bako totoo. Ang pagpapaliwanag mo, salbataan ng pagal, agom, nagsaing ka, ay, nagkuhan nga ako, nagmeeting ka, sabi ni Kwan, nagiling ka da sa Kwan sa puro. So, duwahiling ka da man sa puro, may kaurong ka da man sa tukawan. Ay, baka wala totoo yan. Tumuga ka. Di ba? Ang pinakamapagal, dipinsahan mga tugang, ang bako totoong akusasyon. Paano mo didipinsahan yan? Nasabutan. Now, sabi, sometimes we are moody. Kung sabihon kitang mga tao, or she is moody. Ang kadaklan sa mga babayi, mga tugang moody. She has an attitude today, she is distant.
But have you ever paused and truly checked on her, not just her tone? Mapagalang mga kuya ni man, kauron mo, halangkaw ang boses. Pwede man sanang ilangkaw ang boses. Pigtataraman, taka na nga yan, na ini nga iyan. Pero mga sabi yung oy, bako sinabihan ka na iyo yan dapat iyan. Ay, mananggad nga yan, no? Pigtaraman ka na, ikapumurupundo ka, kang gibo-gibo mo nga, kang kaduratan mo. Masabi so, ay, Gom, pwede tabing pumundo ka na kang kaduratan mo. Di ba? O, di ba? Anong dapat i-check? Not only his, to include mga tugang the entirety of his or her attitude. Sabi digdi, check her mind. Sikon mo na tabi, ang utak kaiya na pa. Sikon mo databi ang utak niya. Sikon mo databi mga tugang ang utak niya. Kaiyan tabing maago mo. Nam Kuya Nems. Is she overwhelmed by the mental load? Anago mo daw na yang kadakol piding okupasyon kang utak niya. Bata pa minsan baga. Kita bagang mga lalaki. Kung nagdadalagan sa isip ta, kauron mo, bata mo niya na panon baga ang pagduda mo kauron mo paminsan biglang tinawon cellphone may ka-text pala nag-uulok-ulok sa kuya nemi taka dekan magkarilibong constant planning, organizing, remembering tabi ang padagos na mahina dito nin sarong persona nakakaraot na tabi sa relasyon. Uy, kamo daw na mga mag-aragom-agom, magdebosyon kamo kay Saint Carlo Acutis. Kamarayon man ang sa iyang ano yan. Kamarayon man ang sa iyang mga ano yan, milagro sa buhay budaan mga ginibo niya bilang sarong teenager. Ano pa data? One. Check his or her heart. Yan ang pag-agumon mo, yan ang boyfriend mo, girlfriend mo, yan ang agum mo, tabi. Chikado kumusta ang puso kaya? Naka-experience siya daw siya mga tugang kikulog sa buhay, kukulog sa puso. Naka-experience siya daw siya ki mga bagay-bagay, mga tugang na kulog sa lawas o nakakulog sa buhay niya. Tapos, di ba? Or, does she feel appreciated? May mga tao tabi na habo na mag-appreciate ko yan eme. You will discover why she or he, mga tugang, never appreciated you, pero mga tugang, siya nag-iiba sa imo, nakakasundo mo. Hello? Hello, Migo. Migo, meray na po. Ang ini na daw, Oo. Oo. kapag Oo. Garog dadalagan kami go Day man. Yan. Ayan. Okay na. Dito yung isa area ko. Okay na. Go. Ang kamon ni... Yeah, go ahead. So, ang sinabi niya, pag nagkinasal ka Pakiulit na tabi migaw tayo nagputol-putol. Pag kinasal ka, no? Migaw. Hello, Migo. Yeah. Hello, Migo. Pag kinasal ka, no? Sabi, nadaw mo, Migo? Yeah. Pakiulit pa rin, pakiulit. Ano tabi ito? Pakiulit. Sabi niya itong so, it's really good. Oo. Niya, pag pinili mo magpakasal, of everything. Ibig sabihin, sunod doon mo ito,
Aha. sa sa relasyon nindong magagom. Oo. Permi na mag-iwal ka mo. Yes, yes. Oo. Ganyan. Ang Oo. plastikan. Iyo adi. Iyo adi. Ano Iyo. yung pahiling sumaraot mo? Iyo man ang ganbigo adi. Totoo lang. Iyo man ang ganbigo. Di ba? Iyo man ang ga. Tama, duman man ako sa pigilusyonan ko. Di pahiling so karautan nga ugali mo. Adi. Adi. Hindi pa pahiling yun. Tago mo kaya. Kaplastikan. Di ba? Alam mo ko? Oo. Dumana maluwas. Doon mo na mahiling sa tunay. Yan. And Oo. it's very too late. Oo. Kasal ka na. So, ang mangyayari, pag too late, Oo. pwede sabi mo mahihiling yan. Nanggad. Yung ka mo, masira mo. Gabos na rai. Iyo baga. Pagkaong ka mo kipishball, masira mo. The best, hungit-hungit ka mong fishbowl ade. Kung masira ito, buo mo pa ito magkaon. Yan. Pero pag nagagom na ka mo, dumana sa mga tabi, siya buko ka, ha? Bay na ka na, permi na sana iyo. So, pag nagagom na ka mo, doon mo talaga maihiling. So, ano mo, ang mangyayari, taro sa tumayagom ka, kung pinabot sa puntong yun, ito siya nagluwas, na ugali ka nagumta, ikaw na sana mag-adjust. Nanggad. Kasi kung di ka ma-adjust, ma-out ka. Yes. Kaya puan mo ma-adjust talaga kasi duman mo lang nailing na, ay, may gadan pala ng kuko niya. Sa titis. Wala bigo. Ang loom niya pala, ang daghan niya pala may piklat. Ayun na. Okay. Pero totoo ito. Yo. Okay. Salamat. Diba? Naling mo na. Ata. Yan ang problema ta, mga tugang data. Kaya dapat databi, adalan mo kiilinga. Di pa nga nagkapirang bulan, nagburulaga. Di ka, di ba? Ansay mong, ay nako. Alright. Ano na siya mga tugang? Nadagog mo lamang ang syuta mo o boyfriend mo o ang ago mo na magpasabi sa imo ka I love you or say thank you or I'm sorry? Nagsorry lamang sa imong girlfriend mo o boyfriend mo, ago mo o ang karelasyon mo. Bata baga kuya nimi, pag magsyuta pa sana, makaskason ang sorry. Be, ano, gari sa feeling ko, gari may kasalan ako sa imo ha. Nata, basta garo di mo ako pagkapansin. Ano man nga, love? Basta gari may kasalan. Sorry na, kung ako may nagibo sa imong sala, sorry na. Pasensya ka na. Yo, sorry tabi. Kikupuan ko yan. Ito, hingingan sa may punggan talinga. Love, sorry na. Hingingan mo sa punggan talinga. Oy, pasensya ka na. Sorry ha. Love you. Tapos mataram sa imo ko, pumundo ka. Look, di ba? Arog kaan kita na. Check her silence. Yan. I-check mo mga tugang, ang pagiging silensyo niya. Ang tawong mataram, pag biglang suminilensyo, may problema. Or, iyan na maribok kununon mong agom, syota mo, boyfriend mo, pag biglang tuminaram, mga tugang, silent ka, may problema yan. O biglang nagsilensyo, magmahon ka mong duwa mag-ibahan, kaiba mo sa auto, biglang suminilensyo, anong isipon mo? May problema. Check all those problem data para malusog turos. Bay na pagpagahi. Hello? Hello, VP. Migo, maray na po. Kami ni Mrs. Tema kami I'm sorry. Ano ka pagibo nindo? Pagtiga sunod mi so definition kan love. Okay. Ano ito? Love
means never having to say you're sorry. Sarabayon ka. Para pasaway. Nasay mo. Pero totoo yan, hindi pisupig sabi mong sunod. Iyo ba gani? So, biglang minasilid siyo. Ata, nag-iba. May problema. Naguhurong ka mong do, amigo. Nag-ibang ka mong. May napasala ka sa nabanggit. Minasilin siyo, amigo. Iyo ta, kaming doon ni Miss, naguhurong kami. Bigla akong suminilin siyo. No, oh. Sabay dalagan sa banyo. Balbalan tayo na ko amon. Sung ka. Anong hiyata, Gom? May problema nga kita. Ay, hindi. Bye-bye. Di ba? O maski, isa nagdangog yan na may girlfriend o may boyfriend. Ang girlfriend mo, kaya ba mo, bilang sumilin, di ka maratel. Sisi, butong ka nga hapo, tapos simbagong ka, wala man nga ya. Siyago mo, sumilin siyang bigla, agawa ng problema at ang wara. Pero, you can see mga tugang the changes, mga tugang on her mood. Ha? May problema nga ya. Wala man nga ya. Silensyo ka, dahil problema. Dahil gusto ko lang magsilensyo. Anong labot mo? Bago na, dako lang problema. Di ba? Dako lang problema, tabi. Oh, talking about woman, sabi digdi, woman na babae na kita. Sabi digdi. The truth is, woman rarely just has an attitude. She is tired, overwhelmed, lonely, or running on survival mode. Behind every heavy sight, o sign, behind every quiet, I'm fine. Ling mo ha? Pag siya suminilin sa kuya ni puton mo ang girl. Bakit ang kuan mo may problema? Wala namang yan. I'm fine. Don't worry. I'm fine. Pero silensyon yan. Kupo Para kupo-kupo daw nga yan. Gigulugulon niya ako sa imo. Nano ka? At basta ako, okay lang ako, ha? Okay lang, tabi ako. Be ako pagkupuro mo, tatamaan ka sa kuya. Nailing mo na. Those are ito datampi ka po na difficult things, mga tugang na ang relasyon, mga tugang napapagal databi ang relasyon. Tadi mo haram kung ano ang pigisilensyon niya. Di ba? Di ba? Di ba? Oh. Igari maapod si Ma'am Brenda na oil. Igari maapod si Ma'am Brenda. Sino maapod? Alam ko na, tapodan ko do si Ma'am Brenda. Ha? May reklamo si Ma'am Brenda sa mga ambulansya. Alam mo na. Kurulangon kita ki mga ambulansya dyan, mga tugang sa palibot. Pag ang pobre ang nagkakahilang, may problema kita. Pero pag mayaman na yung problema ta. Yan ka dyan sa mga hospital na mga mahalon, mga pribado. Pero pag pobre nagkakailang, salbatan na ang problema. Grabe, adi. Ma'am Brenda. Yes, good afternoon, VP Henry. Good afternoon, ma'am. Ay, sus ko. Kumusta ka po? Di man, ay, congratulations. Thank you pala sa gabo sa nag-support kang, so, dinner for ecos. Aya, iyo po, iyo po. Salamat tuno na maray. Napahiling nga, maugmaan si Obispo. Napahiling nga, so, Iyo. gabos pala na City of Legazpi. Gabos sa Diocese of Legazpi. Nagka-support man na Yeah. maray man mga padi. Ay, baga, Yun ang God. gabos na pa ako ito. At least, sa mga kapadian, sa mga formation maninda, na puno na magkatarabangan kayo. Salamat na maray. Iyo, ma'am. Ugmahon si Bishop na nakaurong mo ka sa hapon. Oo. Ugmahon si Bishop. Oo. Oo. Okay. Kasi naman, iba naman ang concern ko. Kasi nga, Sige, ma'am. So, ano nga ni, hindi sa mayordoma ko madigdi na atake kasi ugma sa Oh. nagkaigwang garo, heat stroke, I think. Tabang naman sa high blood or something, baka na-stroke siya. So, marahin matabi, ang agumatabi si Malu. Marahin nag-agpo kami 911, napadara tulos, indara tulos sa ligaw. Pag-abot naman duman, ano yan mabulong, siguro, pag-abot ka dyan. Pero ang concern ko kasi, ngunyan aga ko ta for CT scan, kasi mo masyado bulong maray. Ara mo, ang stroke baga, tabi Ipi Henry, kaya po, antimanuhan Iya, ma'am, totoo. makos iki paralysis eh. Yes, yes. In fact,
kasugma talaga na namati maski alam niya ni Malum may blurring of ano na sutok baga siguro tang niya pero nag Oh, shorten kidita pero nagumulmod na pag Kuha na, bilot na. Nabilot na. Tas left extremities niya, garo nagluya. Kasugma medyo maray-maray pa ngunya da, medyo nagluya na ta. Dinara kasugma, para stress, pagabot yung sagod na hapon 10:30 day pa ma-CT scan. Day pa. Ay, nako. So, day man ako ko ta ma-react para siyempre apo na ko ta siyempre dit maligdi sumayo duma ko rin naghara dito na digdi siyempre inapo na ako duman sa ligaw. In fact, very good man sa mga staff dumaday makmisin na blame. Kasi kung nata day pang ambulansya. So kat sa aksidente pala kay pon inuton. Og na may inuton pala. So sapos sa rumasana pa ng ambulance. Ay, nako. So sabi ko, BP Henry, okay man, I congratulate Governor na nahiling niya ito na 2026 matatapos so Provincial Hospital Dumano. Pero hilingon mo escalator, hinapot ko nga si Jimmy, sige escalate, Uraldo, may mga problema dyan. Iyo. Sa ambulance. Ako ko kung paano ang linkages baga, siguro, primero, baka magmahal mag-ambulansya, maghagad na sana sa mga kontraktor na sa mga 30% yan. Siguro makuha na garo yan sa mga ambulansya. Pero naman sana auto yan, makatabang sinda. Patulo, kasi without 2026, still far off, November na ini, 2026. Rather, Uraldo kasi, may nangyayari dyan. Iyo baga. Kaya sabi ko nga, di sila maging pobre. Kapag Totoo. nag-pobre ka, you are the last. Yun ang ganman. Paano ka? Paano na yan? Pero, di man kita dapat maging pobre. Takulo naman yung kortang excess. Kaya baga, makagulo-gulo maray, no? Kaya sabi ko, Diyos ko, sana mapakarela lamang ining, ining mga korupsyon na ini, ma-redown talaga sa services ka mga tao. Nga, sus ko, nalimos sa Singapore nga ni, kasadit sa diyutan, marayang pagmari sa likuan nyo, kaya lang, uswag. Kita na, all the resources ta, dito na, ang isip pirmi ka mga politiko, daklan, deko picturam na 100%, picturam na 99%. Iyo ba? Deko pigigin mo ka po sa 100%, pero aram ko, 99%, bigiso, paano makadalin siya? Opo, yan. Kung yan ang baying na mo wara, kaya sila gusto magkaburot, barawian dyan bako? Hindi pa ko nakahiling, kumahiling ko 100%, maski 95, maski 80%. Siguro, maka maglaog na ako sa politika, Di ka maray, why do I want to enter politics? Pero may hidden agenda. Kaya paano yan sa mga pobre, arukan, mapila, sa pertitis, mapila ka pa, pinipobre ka, mapila ka pa. Kasi, paano daw yan ma-resolve na? Hindi na makabot ki. Ronaldo kasi dialysis, may problema dyan, may mga problema. So, paano, kasi ang emergency, sabi ko man, emergency nursing, kasi nurse mga ako may profession. Iyo ma'am. You as a graduate. And ang tinapos 5 years ang ano ko. Kung di ako nagpa-rebuild di kira mama, nag 3 years ka talaga na ako. Nagpa-rebuild na ako. Tapos gusto ni mama mag-business ka, ako mag-business. Manners pa lang. Kinuha ko sa nursing. Tabo ko. 5 taon. Sabi ko, Yung mga garasyon na butan. Tapos siguro, di sa UST baga, maraming issues ko naman, pero kami itong section, 21 section kami, nagkabot sa sana, 12 section, section. Siguro nag-adal man ako, ade. Yeah. Kaya baga namundag sa mga Fatima, kaya baga dakulon siya na mga, kasi ang nurse, grabe ang qualification kapag ko kan UST. Kaya dakulon is-sprout na mga dyan. Pero kung tulong taon na maging doktor, so magayon sa education ko man, dapat kasi, araw ka na sa araw ka na nangyayari baga, may emergency nursing yan. So the emergency, dapat may teamwork ka mo, paano yan? Pwede ba tricycle ba yan? Pwede bike ba yan? Pwede, kasi dapat kasi, proactive. Kunyari, saro sa na ambulance, iyo pa sana dyan. So ano magiging matangka ka na sana? Matangka ka na sa halaton mo sa magagaradan, mag-aratake, halaton mo na. Aksa kuya kasi, nayan sa katibayan siguro ko, mga doktor, katibayan gano'n ka emergency nursing. Kasi yung nakakasabak ng gadkang problema. Ang doktor, opera, ang nurse talaga, yung nakakasabak ang gabuskaan Iyo, mga nurse, correct. Dapat may team, ang nurse, ako, ang suggestion ko sana, kung di pa sana may team dyan, may emergency nursing dyan, intake ambulance, may 10 emergency, sarabay, anong gibon mo? O ito aksidente, o ito ma-heart attack, o ito anong gibon mo? Mahalat siya. As a nurse kasi, di ka pwede maghalat. Iyo baga. Out of the nightingale. Gusto mo kantang ko
was out of the Nightingale. Yan. Nightingale Yeah. Nightingale baga kami Iya baga sa mga kuan ang mga nurses. Nightingale yan. Yes. Kaya ana out to the Nightingale yan. Siguro kasi kadakulan na sa nakadakulan but other staff garo kita. Yeah. Kasi siguro dapat ilingon kay sitwasyon or at least siguro nagmamatay man si governor ko very proactive siya Yeah. sa gusto niya talaga mapakari ang gibo niya ay Yeah. saludo man ako sa iya. Mm. Pero sana din niya pagkilingawan tulos ang kapobrehan. Of course we're in the flood control. Of course we're all that kasi yun ang ising mo niyan. Pero look at the poor people. Oh. It's very hard to be poor. Mm. It's very hard. Sabi ko, very hard maging pobre. Pwede nga no. Paano ma-resolve na matabangan? Ako, siguro mag-team, siguro mag-meeting with emergency. Nagadaan ako ta si Madam Arcos eh. Oh. Kasi mag-team. Maybe consult niya sa, yan, merong alumni kan. Sa mga kuan, mga may experience sa hospital. Alumni, siguro so alumni kan UST, Yeah. guro na niyan. What can we do? Na wala pa man, and they're everyday. Kulang ang medical mission, kulang ang mga feeding mission. Every day could be a mission also. Yeah. Could be a mission na padiit-diit baga, makatabang na we don't have to be elaborate. Every day man nangyayari. Ano ka sa ligaw is already talaga nagbabalon na talaga dyan. Iya baga. Siguro kayo na kang BRT sa nagbabalon. Nagbabalon na dyan ang concern. O then, what can maybe ang iyan ang isuulan ka mga alumni dyan. Di naman paralan. Dami mga taong na indirido eh. Diba? So ako di man kataram na santa-santa ako ade. Maybe kasi nakataram ako drawing ano. Pero namahali ako yan eh. Iya baga man. Kasi maski ako baga dyan, pag nailig ko, yakbot ko minsan nga kung ano dyan. Kasi sila maging pobre. Yes, Mabusis, mapila ka, mano ka. So ano, how do we help now the poor? Iya baga. Yan. Mga senior citizen na dahil magkaipon mga politika ka, umiro na. Umiro na kita, para matabangan, tas uligaw, tas pasyente lamang, Opo. matabangan, emergency. Kaya basta emergency na kung na-allocate na iyan, okay na, kaya takutan ako kasugma. Oo. Pasensya na, tagaligaw, I'm sorry kasi naka-upload ako naman. Very sorry kasi pikantiman mo ako, so di na mag-eradicate sa heart attack niya. Oo. Tapos, Bakit kaya immediate na ito dapat eh. Immediatamente ang kuwang kaito, ang response. Di naman makatrabaho. Matay di ang mahiruma ko di nga di sa pamilya. Di ba very sad? Bisa ngayon sa pamilya niya, yaw digdi tayo ang resikaso. Sana po di na pagbaha dito araw ka yan. Yeah. Iyo ko tama. Sana, I don't know, sana if the governor is listening or whoever is listening, kanta, emergency, excuse ko kung unyaw ako dyan, ma-volunteer ako. Matibayan ako sa nursing. Yeah. Ang trabaho ko, pikakagsa ano, pag nag-nursing, clinical, pero kayang-kaya yan dyan if only you have the heart for it. All the nurses should go to the Ode of Nightingale. What is that one? Aram niya din, pigsumpa yan. Anong sinumpaan ninda? Karakaping sinda. At sinda, anong pigsumpa ninda? No. Di ako duman. Di ko mataram so. Of course, the doctor also has a say. Pero nakulong, very territorial kita eh. Very territorial. Dahil ka mag-iro dyan, tas sabi ko, mag-iro dyan, very territorial. If araw ka na may emergency, may nangyayari, gira na dyan, ang kibon mo, ang kalat mo na, taday pa ngayon sa ambulansya. Ay nga, sarap man sa ambulansya. Isus, sabi, paano daw, tricycle na sana? Contented, ito na CT scan, naka-tricycle na. Di man nga, pwede, tadyan ka in the middle attack. See? So, malulugo pag sa tricycle, ma'am. Tanti ng puta, may problema. Kaya nga, what do we do? We cannot do something. Kaya, ano ang pwede ibon na yaw ka? Ano ang pwede sana? Araw kan haluyo na in emergency. Nata de pagurunan. Example, araw kan nangyari. Ano ang pwede mangyari? Baka pwedeng so Red Cross, ilingon so Red Cross mo niya, sana mag-active. Ang Red Cross baga ba kung may budget sa gobyerno? Gobyerno? And ansi ubaga yan? So, di aputon si Atty. Baclaw, si President ka Red Cross. Maybe these are emergency not only for blood. Right now, the emergency are the people in Ligao na kulang ang facilities because they pa nagigibo sa provincial hospital. Di pa nag-operate kay Maray. Di pa nag-operate. Naka-full blow. Naka-full blow. O pobre ka, nagpa-CT scan. Siyempre, ma-advance na naman. 6,000 na naman ang babayadan. CT scan. So, ano yan? Kaya sabi ko, kung ako sana, mahali sana ang korupsyon, kung saro sana, pwede halin nila, libre ang medical care. Kung ako talaga, libre yan. Libre. Sa inito ka na, uulian ka pa. Uulian ka pa nga ni kang gobyerno. Ako nasubukan ka pa. Kita, issues. Ayuso ng medical.
Oo, yan ang primerong mahiling mo niyan, libre, Opo. free. Yeah. Kaya digdi garo si Biko garo, digdi garo sa Pasig ba yan? Garo libre ang medical nila eh. Kaya mo kayo na maging residence naman. Kaya pagkiriwalan distrito. Nan. Okay. So maybe ang ako daw ipipere, look at maybe mga practices like this. Maybe siguro we need more nga interviewing of what's happening. Manila ka garo, Manila ka mo. Let's see what's Yeah. kasi si mga best practices, pwede taman ma-adapt kung Iya po. impormasyon na sa kung ano talaga yun ang sarap na siguro na imagine ko na mga nursing duman na mga nursing care duman asos pasok pa sa nagkaro din nag-urol ede Iya ba? nagkaroon mo alas 3 alas 4 na tiyo tadi mo mapugulo lalo kung araw sa ko reklamador anyway sige masanatabi Yeah, ma'am. Tayo follow ako may follow up tabi mamaya tayo konta tabi ko. I-follow up tan para makatabang lamang kita. Marimitsuan ko Yeah, tayo. okay. Sige, Ipabot salamat. po sa mga Thank you very otoridad. much. Okay, ma'am. Thank you so Okay, much. sige, All right. bye. Bye-bye. Thank you. Mga tugang Ma'am Brenda Luxin tabi. Araw kaya yan ang pig-istorya ma'am. Araw kaya kay ni ang pinunang kaan. Kasuhapon. Domingo baga kasuhapon. Domingo kasuhapon ko yan sa day. So, agum kan sa iyang kaya di ba duman sa harong kasambahay. Sumayor daw man niya. Kuan ko yan inatake sa Kamalig sarong barang Kagibak Kamalig inatake nakataram kuan ba sa inatake talaga inatake di so slurred speech etc. Nangyari gud mga alas 9 kay pon ki ambulansya na dapat mag-pick up para down sa hospital. Di kinaka-pick up. Di ko alam kung anong nangyari. Nag-apon kay Mrs. Kaswapon, si Madam. Di si Mrs. bagayaon sa City Health Office. Ang ginibo ni Mrs. inapudan sa City 911 sa City Health Office. Nag-coordinate duman sa 911 sa Kamalig. Alam ba si Mrs. Medyo kan man si Mrs. Garo medyo kan man. Di daw gan ako pa min sa disposition ni Mrs. Budak nabilid din na Mrs. Di malan si Kuya Nems. Kaya kapag minaula akong burubang gina, di ako nagparapaliwanag ta, sarong hapot sa nakayan. Pag nasalaan simbag mo, pwedeng jutukan ka, convicted ka tulos. di ba? Di na pick up kay ambulansya kaswapon, dinara sa Josefina Belmonte Duran. Nalibong ako, kung nata din na sa Josefina, pwede man kutang sa BRHMC. Di ba? BRTTH ko ta. May CT scan baga? Kanya naman sa Josefina Belmonte Duran Hospital, mga tugang pig arayos man tapos napig-schedule siya na CT scan tadang CT scan ng ospital iluluwas tabi duman sa dadaron sa rong private na CT scan di mo nito mahal sa kuya ni ito dapat ambulansya ang mahal sa ka ito garo alas 9 na siya for transfer di na hanggang inabutang kaya launa kasuhapon kasabago tadang ambulansya ang available tasaro daso ambulansya busy man sa ibang mga pig-uro aral sa ngunyan inapudan ko sa amigo kong Dr. Luman salamat pa lang kay Dr. Glenn alauna naluwas sa hospital para i-CT scan iyan ang problema kung kita pobre takunay ka kuya ni may mayaman ka di ka man duman yaw ka tabi sa private hospital di kang problema sa CT scan di ba kaya gayon, ilingon ta kung paano kita mag-asenso sa Pilipinas lamang na ang pag-eleksyon, may kita magpara. Di ba? Ay, nako. Yung sabi, yan ang istorya ni ma'am, kaya medyo nalangka. Si ma'am Bren, Pagpagalon talaga maging pobre mga tugang, takita po, yaon sa hain nga ni kita. Magpagalon Summer's ended and we're down. Time goes by.
Liberate sa rupong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa ralo na pag-inom kang Liberate, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo manawara, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liberate Silimarin Capsule Oral daw. Para ding tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liberate na! Para po sa baskog na atay, ang Liberate Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. We will be back when we return. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige, ay salbatan. Alas 4 na pala na di. Alas 4. Makaskaso ng oras na. Alright, sige po. Madali na kita. Oras na naman kan. Madali na. 3 minutes before 4 o'clock in the afternoon. Mga tugang ang mga helang kangatay, arog pan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang na darakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mga tay, kay pan po na sabayan ng proteksyong Liberate. Liberate Silimarin Capsule, ang Liberate Silimarin Capsule, para po sa load asin proteksyong kangatay. Yan po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liberate, sa pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa lalo na pag-inom kang Liberate. Mga tugang, makakatabang yan para tabi mapugulan ang paghubag kangatay. May bisyo man ora, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liberate Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya tabi mga liver lovers, mag-Liberate na! Para sa baskog na atay, ang Liberate Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide.
Alright, sige, mapaaram na kita. Mga tugang ta ngani po na makakuha naman kita. May mga dumanon pa kita. May mga rasikason pa kitong niya na paghahapon. Agol pang mga obligasyon na dapat gibuhon. At may event po kamo sa Lunes. Ang apod tabi kan event mi Art Forum, mga tugang Year 4. Yan ha. 20 hanggang 23, mga tugang nin Oktubre 2025. Salamat po kung sa rin pagkantabay. Mga tugang, dito po sa tuyang programang Pinky on Mo, baby. Mabalik ako sa aga. Alas 5 po sa programang Morning Hear It. It might be you. It might be me. It might be us all. Kita ka, boss, mga tugang, dapat maging mogma. Kangani po na dahil kita ki problema. Salamat po sa inyong pagkantabay. Time has been passing time, watching trains go by. All of my life. Salamat po. Goodbye. I love you all. Watching seabirds fly. Branded ba na computer ang hanap